Nagtatag ng bagong kawanihan ang Department of Education o DepEd upang matiyak umano ang epektibong implementasyon ng Alternative Learning System o ALS program para sa mga out-of-school na Pilipino. Tinawag itong Bureau of Alternative Education o BAE. Ayon sa Department Order No. 47, ang BAE ay magsisilbing pangunahing opisina para sa implementasyon ng ALS program ng kagawaran. Patitibayin at palalawakin ito ang programa ng ALS upang matulungang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang mga out-of-school youth children in special cases, kabataan at adult learners kabilang ang mga indigenous peoples, persons deprived of liberty at mga mag-aaral na may kapansanan. Ang pagtatag ng BAE ay pagtalima rin sa Republic Act 11510 o ang Alternative Learning System Act. Kabilang sa tungkulin ng Bureau ay ang mga sumusunod, magtatag ng minimum na pamantayan para sa pagbuo ng ALS curriculum at mga learning materials, program planning, implementasyon, monitoring, ebalwasyon at pamamahala. Isulong at siguruhin ang sertipikasyon at akreditasyon ng mga mag-aaral sa pamagitan ng mga alternative learning programs. Siguruhin ang akses sa oportunidad sa edukasyon ng mga mag-aaral na may iba't ibang interes, mga pangangailangan sa pagkatuto, mga kakayahan, demographical na katangian, estadong panlipunan, mga hindi nakatapos ng formal na pangunahing edukasyon, at pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya at mga industriya para sa pagpapaunlad ng kakayahan, gayon din ang koordinasyon, paghikayat ng pakikipagtuwang at pagtatag ng mga linkages sa LGUs at pribadong sektor para sa tuloy-tuloy na implementasyon ng programa ng ALS bukod sa iba pa. Mapapailalim ang BAE sa Curriculum and Instruction o CI strand ng kagawaran at ito ay magtatatag ng angkop na komunikasyon at mga coordination channels at implementation mechanisms sa DepEd Central, Regional at Schools Division Offices para sa pagpaplano, implementasyon at monitoring at ebalwasyon ng mga ALS program. Ayon sa DepEd, paraan ito para matulungan ang mga out-of-school na mga bata na makamit ang kanilang mga pangarap at magkaroon ng magandang kinabukasan hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi maging ng kanilang komunidad. Jennifer Salenga, CLTV News.